piraso. Ano yun? 8. Ay, 8 gayang. Pinagsabi Kanya na siyempre, di ba? Ay, naka-video ka pa pala. YouTube. Kapurturo ka matayin. Sakit, Mars. Huwagsaw. Kau sa nagatla ko to na. Sakit ka gapti ko to na tano. Gapti ko to kanya ka pero min ano kudkula ko. Mabilis lang pala. Nadulos lang gaya. Minsan rodahan at batbati. Baka si kamot na nervyos.
Nagkawalig sa niyan. Ang dami pa ito gawin mga baso. Sige na. Hindi pa sumas.
dagdara, amot dayang. Ano yung nure de, nagpakasta. Mga dagdara, amot Nagdara dayang. aja ka ng nure de. Ang minom. Nakainom ko na. Ano nakainuman mabalen? Nadara na ka. Tika din magkakanyang tatay. Maglangan ko uminom dirabi na. Nasordi ko na kanyang nga ka. Hindi Hindi na ka naman minsan lang. takama. Ay, kawan hindi mo alam. Nunura gardi de. Mano aldaw mohan mabalin basaen? Balin ba sa dagat mo? Okay. Dam mabalin matkaon. Maglang yung dagat. Mo hindi sakit ti daga. Laki ni Vice ganda nga nga bagtit. Dama yung anong sugat nga apan mo asinan. Nagpakalan, nagparudi. Nagpakato. Nagkayatan ko na. Sakit ka na. Hindi gusto na bye-bye. Di ba? Ang sakit? Madi ko na mal. Masakit pa ikagati ko tong kanya kung dahil ta. Nagpakasin niyo. Ang bilis lang. Basta ano yun. Solido. Dito ko daw. Nakakapang short na si Rodo lagi. Makapagsinsok ka ng tigyan. Ano tubo na madamo ko. Nagdo pang pambarko ka. Nawang sinsok na ko na nag-short ka. Awang short ko na manan. Nabati kami di Davila. Nagpabila kayo. Dati, Tatak ko ng balbalay. medyo ako, Diyos ko. Sobrang ko na adi pala niya amin ko din na dati niya. Hindi na lahat. Indian. Dito yung kamay sukat na galo ng ano. Sayang yan, purudan. Kasi ba talaga mas ang yakin, madam nga rin. So, every Sunday lang tikwan? Meron? Depende. Every Sunday lang kasi no, Pay off mo. nakabakasyon lang kayo libos ko. Talaga Sunday no ka. Dako lang tigayan ko kahit nang wala tagpatato manan. Sa weekdays mat kanya na ngayon. Tata, 2 weeks na ako. Ay tagta. Aw mati among. Nagbakasyon din. Warin ada among ko nga gidagi na naka. Mga tama ko mga lalaki ay. Pasen. Nagbilis ka. Nagbilatan. Ay, ang ganda. Hindi ka lang mati ka tapak dagit tapiglas ka. Katawa ka, pero mo. Baby, ko nga baka katan kaya lang. Mati natino nga matungtumpo ka nga. Pagkakamtong. Ganda Mars. Nagkit ako. Basta Ilocano, taga-rame. Mga taga-jay. Kahit pure lang siyang ano, ganda. Dati ka naging ko ito, nabayagan mo na tawanan.
Lido mo ko nasakit, punadahan mo. Depende dito sa tao. Depende kay pati baging nang si kana sa tikam. Baka sa kanay nga ta. Nung na-impis na ko kam na narindas kami. Una kaya kung na, ay wag ka lang magpatato sa ate. Manipis yung balat mo. Kapay kanya nga na eh. Nana kanya. Napapagkunong kanya na eh. Ate la rupa na po school. Ayan. Nagpay ate. Hindi, kuwanan. Awan di, kuwan, matambot son. Goodbye. Mag nakabalong. Yan, so. Bit ya. Hello? Opo. Magkano po? Pangalan po. 100 po. Saan pangalan? Opo. Tato ba? Ang ano nyo? Ha? Tato yung location nyo. Sa to po. Tato sa may Bigmas? May Bigmas? Opo. Ah. Pwede iwasan kita dito. Sige po, sige po. Sige po. Para sa pangalan. Ay, umay dito na. Tema lang di, gayong Pasen. ni words nga Mary Jane na di Bisaya. So to malapit sa di. Tapos sa tagadangan mga agas. At dalakom. Ay ointment na. Ang ganda, sana ako na lang nauna. Aha. Di lang may san. O nya, si Kamanan? Si Kan? Sigurado ka. Palpasin. Bagtit ka na talaga. Alam, butang siguro. Wala, nagmayatan na si Ka. Ay, ang sirtakton. Ay, sorry. Nabay ko, problema kita ng tamtambot ko. Di ba atoy? Yeah. Tataay sa bali. Kaya na matimod? King ka. Tingin ka. Pintas mo ulit ka. Dia nag-bait. Dia nagdanag kaya mata. Alam mo ano. Ay, tugaw ka lang pa. Tada? Kastit. I-straight mo lang. Ay, straight ko lang. So, dumalpas rami na yun. Kalampay.
Doon na pa yung Mads. Ado, di ba lang? Utong ti sindayo. Adobong utong. Tapos nagprito ang tigin. Tapos handa ni Mimi di karabi eh. Nagadugo yun. Dumawat na. Nahan kayo natin, May, ko na nga. Mabalin na dumawat ulit. Kasi dapat hindi ka. Ang una nga man paborito ko niluto na. Kala kalasta ko na Hindi na. yan yung tanong nga. Aday ko ah. Aday, Ay, di sipod. seafood doon. Medyo masakit pa. Siyempre, natangtagan na din yung parte. Si Aguila. Nako po. So na, May iba ka kundi kuyak sa atwa. yun. Sagutan Hi, madam. Good afternoon. Yes, madam. I'm your madam in Sapa with my friend. It's okay? Sorry, madam. Sorry. So, what time I will come tomorrow, madam? Okay, madam. Yes, yes. Okay, madam. Thank you, bye-bye, madam. Sana all may ganyan, madam. Simple talaga yan. Bukas at ako bukas. Eh, tutulog na naman ako. Simpat. Simple ganun. Hindi mo nakatanong. Ha? Man manok sa kanin. Sige, karot kami nagkatlaan mo ko na. 8 to 12 ko nagagatan. Yung makadating na ako na nga 2:30, namin si Carly is 1:20. Mas dahil. Ang depende no, kailangan ng pie. Extra pa. Dagdag. Lagi yan. Oo. Pati oras ay 9:30 ito mo kabigat. Barang magtalo di amo ko. Tapos ako nga mas kay pagbayad ko nga visa. Kailangan man ang bawnan. Bumalik ko na. Bumalik ka pa lang ano ko. Ala ako, pag dinagtagkan kong 17 yun. Ah? Ala ako nagtagkan. Yun, alam tulad ka Ano na. kong 17 ano. Ito kinamon ko, mabali na pagdan tiko ko na. 8 tiko. Di ba 8? Okay, kung ano idea, we can do that. Agala ka tagadalos mo ko na. Ang agala tagadalos ko mo na na. Kapaya. Ana iyan na ipagkatiwala tayo kwarto natin sa bali na tao. Sino nagdalos? Isuna. Naku, mayat na. Isuna ang dalos. Nakayo. Nung maminsan nagpatulong kami at punas lang na dito ay closet na. Pulasan na bigay bago na nga siya nilipas matapos. Mayat ko mayan, rogalan pa tayo. Saktong tanong damong ko, di part-time ko na. So na ba iginaw si ka? Okay na. Nakataboy nawan ko. Yung sak na taginawan si kagigagig ka mabata ni Noah. Kasi 10 million na rin yan na yan. Nung maminsan mabain na tagbabaki. Madam, sa klama na baki ng damdaman. Ayos lang sa kanya. Di amo ko nagwarada. Sa platan ko na. Hotel apartment diyan na hanggang tipo na nakapit trabaho diyan. Ay, po nagrigat mo lang kade. Kaya mo Nagwarada. Halos awon sardin mo. ano nga nagkat na wala agad?
Masimot ko sa pagkalit. Siyempre, nagpapapiritan tayo sa mga namin ako. Sinapagtan ka bago anak na. Marami sa nakalarin na ito. Sa taan, nagplan ka dahil. Hinaldaw ka nga, ayaw si Ginti ko na, libilok-lupot na. Nung tirigat ka, tiwaklakan nga na. Talaga hindi ako makapag-part-time nga meron. Ti oras ko depende no ala na teksapa, wala malon, kasgay. Bala, taklo pa na sildong. Kan makapag-extra no, pa ka no, lumampas ka jackpot na oras niya. Na iba ita ikan dalos gemas. Hanang dalos di pata na aliya. Ide, Haan. Hanang ngarap ipatalos tayo pa na. Sunagat pa. tayo nagtatatal yun. At dahil pa ulit na aliya. Hmm? At dahil pa ulit na nga dalos. Tayo nagtatatal Hindi yun. na din ni Eva. Tayo nagtatatal niya. Agchat-chat ka niya, agpaspas ako. Ay, Kasi kamo kaya ang ikanan kasi Kasi nung pa ikaw, nagtatagal. nawamagtsaga na. Pababayin lang. Agasan. Nasa pakala ko may idea, ta siya kay 3 times a week. 4 hours a day lang. So, 3-5. talaga mati nga sorte ti mapanjayan mo. Kung nga ronda pa. Tanga, ang laking tanga. Panalo. So kaya, adado pa di ko na holiday na. Nasyak tayo dyan, di ka rin din ng mga mga oras ko. 3 times a week ka lang apan. So kaya, nakatiba dilaw. Bilis mas, nasakit hamin na. No, para kanya mata, masakit kanya mata. Ako pag ang hangal na sakit, ada sakit na kaya. Sa bali ti kam siguro. Kaya kamunto kanya ma. Namade, hangal na sakit. Inam. Wala nasakit. Ada lang basit sakit na alang awan niya dahil ta anesthesia. Kaya mata. Sikapay. Di ba dati sa tigang gamitin dahaan kastay niya? Talikas la, ikas day ganyan. Ambon mo. Six Dati day na nga. ka. Dati, Dati yung nariri. wanta ikas day so nabayag. Yung hindi ganyan, parang hindi ganyan. Nalakala ako na sa amay katagay. Haan, kahit ko sa ano, tigang gamitin na ibihan kasta. Han sa kasta, parang kutsilyo. Kutsilyo. Ano? Bubulong ka ba? Baka bunong ko naman. Hindi. Alam ko hindi ganyan eh. Hindi ganyan hang kasta. Nung unang panahon. Panahon pa ng hapon. Ay, sorry. Ay, po ta nagadungatugaw. Naglawad yung matagtugaw nila. Kakulawad. Well, naligas ka sa amat tabiyan. Ay, Bagtal ka na ginang bilag eh. Banda
lalabas na mata niya. Ang tagtugo ko. Tuga mo pala na. Kawag ka ng pagkakataon. Sana umasaktan reflex lang eh. Hmm. Basta ganda to eh.
nalipas. Nagbilis niya. Hmm. Ayos. Nalpasan. Nagpintas na. Hmm. Tsaka may pa sa tagpili di may bagay. Ito sa marna ni balungot tagtaton. Nasarsaran ng doon. Nabilis nga pagkaan. Kakitaan. Nasa dot. Susok. Nabilis ko na matikot ta. Pero sa balong tabakom ni papam. Adda sariling na kwarta. Dan talagtara. Tortoro banget kan. Sa pag kami nagkari anak blato na turog. Sa pag nagkari yung pagtirate. Mapalta ni Henry di takitama. Pwede dak mayaban ko lang. Nagtagari. Minsan nagtagari ngayon. Sinukakas pa sa radyo. Nalagtak na. Kami sana. Dapat muwas. Ay ka. Labdamawan to ako. Ay ka. Check na rod na ah. Dubing na.
Nagsilamot kami. Nag, Silamot yung malaking kawa. Tapos mm, yung sugarcane, taga-pulot, taga-pulot. when ate lula mo nalagay na aditi kwada. Ang garamit na dabi tayo taga-pulot, Hindi sinakog mo ko na daw. when tapos tabi ajay igit ada tayo ang burburot nga asjay. Pulitipot. When ajay na nakwaan. Ate ko, puro tambot sa ate. Dubi nga kami. Ori masinita ki daddy, nagrigat ka siya. Hindi na kong sanit today. Hindi na mo, damdaman mo, kinaga mo di manggan, serbuilas, ulat ta. Kinasulpon ko edi. Hindi gumayata di ka no. Aja fly gar arja mar arja ka na aja. Ganyan. Kiliti kaslas tinga tay katagalog na. Bumay bayag makukuha mo niya, mamuno na nasakit. Tambot. Manhid. Mm. Depende aja kati ka. No naturti kati ka. Nagpapagutak to pwedeng ipon nga awan anesthesia no? Ay nagpirme sakit na aga eh. Pinturot ko lang. Hindi mo na satway aga. Kaya mo ko na nadya bakla ka na dentista ko. Kaya ko naman. Apay naka-video. Live sa YouTube. Okay. Naku, nakikita pala yung ako, dahil lagi ako nakaganyan. Kunada siguro. At yung babae nga intermitida. Kalkaluban. So ka nagpagarita. Awan sa amin ko ang kumabasa. Ang kuunin makita. Kung ang tatawang YouTube ba yan?
Nurse. Na ay tag-birthday ang picture kasi ko yan to. Saan ko dyan ko lang daw? Picture ko lang daw. Saan ko dyan ko lang? Hello? Hello. Yes? Yes, sir. Who's this? No. What? What comes telephone? You telephone. Hindi ka naintindi. Baka ano dito. Wrong pa. Wrong number. Parang narinig ko yung kari po. Parang gano'n. Yung car po. Sino nagpintas?
Pasen. Kasan. Nagmayat. Date. Pintas. Awan ilambong mo. Ang pansinan. Wala na, hindi ka. Awan O, nagipiglat nga na tamtambutson. Pintas. O, nagmayatan sika. Malandi ka naman yun. Ha? Nya, nya. Pintas. Talaga si kaya. Yung baga. Matarinig ka na. Ewan. Among tika laban tikas tagamin bukod ka natin ni Ima. Kan mata. Tulong sika. Kasi nung tika, tumaripigil sa dakkel. Ay, nakalpasa to. Karla si kalangan na. Awan ilambong mo. Hmm? Tapos ito pa. Kailangan Carla. Busy na kong biyag. Ang kagumatan ka naman. Kanat? Di akla. Gagumatan ka mo dyan mga direct ka. Kasi sa legs mo. Tangat mo na. Hindi ka na. Forward ka. Tak, tak, tak. Tak ko na. Sino dyan ang sakala? Doon, ilaw mo mo. Ang tangan na nakasiris ko. Ayun. Gusto ko na. Maranda, piso ng hirap di okay. Magadaw. Magadaw dyan. Ulo mo sa pili. Pares lang. Na? Miss ka lang po dyan. Labag po ba kapag kagsasyon? Hanap ko siya. Ang sakal, ang sakal, ang sakal. Pagbala ka si Manila. Kuya. Hindi ka mas. Hindi ka malagdag ka ba? May nanay talaga ito. Ni Maribel nagtakal-tatunan niya. Napintas ng maditailegs. Napintas tatunan ng tilegs ng maditailegs. Nagtakal. Ni tamat. Napintas tayo tatumat ng pwede ni Lalan. Star nga ba? Pagsasakno. Sumbal na din pang exercise ba? Matatuan na legs ko na tinigil panang dapat ka. Guyo man nga pati tao. Kuya. Matatuan lang dato yung legs ko na ginigil legs ko kanina. Ang kamukhatang ko na. Magbibig ko dyan sa baba na yung cafeteria. Sali ba ba? Tuloy mo ka. Hindi ako nagadaw pa rin kasi. Kapag kita may mm. Ano na? Met ko na. Madi ka na sakit. Ay kasi lang Marmarit. nagme-error. Mal-alino. Sana all. Sana all. Sana all. Kaano ka nga pa? Ano ang medical? Dati nga, Vic. Parang sinukatanan. Manan ang sa At na rin na picture tattoo. So, parang Five.
Madlaw ito'y Mars. Nakagkaglam ito. Madima. Ito lang niya. Ito lang niya. O, rata ka, maglagpas ka lang kung magdidilaw. May nakaluto na. Nakaluto. At idadakto-dakto niya. Sa lesson pa. Sa Ay, balay. adak, Maria, dali daktil lang. May Order dagitan ning dadaktal? naging masal. Nagimas. Nagbisina anak pala. Sugarod. Kaya ito naman tagulo pa. Ano, andak man ina ko. Si Dalaga. Ay, sakti mga anak na po. Dalaga na ko ital. Pwede nalo ka na di bagas ko. Hindi ginaman ko hindi. Kita na po yung wala umitin. Kinakapigatanan ka. Ay, huwag dargaan na natin. Dadak ko niya. Isa amin ay daning order da? Ada order da amin kadadaktal? Matindaking dito da. Ang matid ko. Siyempre, order na gano'n. Atin lang ang makalatan. Parang mas masarap kung malalaki. Naay, mas talaga ata. Galunggong siya yan, hindi galunggong. Galunggong. Baka mabaling ka ka din mo ng titiki na pa. Galunggong talaga niya. Kami kasi ate ko purong. Ha? Purong. May kapitas to. Nakita ka. Marami akong tahan. Gusto na kakakabit sa. Tiyak lang mo kapigatanan to. Pilihan na. Pilihan na dua. Uwa mo niya. Pero ang mahal kay lakong. Yung tuno ka, sa mga umay. Aw! Nag-cute Mars na eh. Tanong sa latan. Kaya may latan. Tanong sa balbalo ng pijayan. Talong na pa na. Sabi mo, gatang malugo mo ka diyan. Talong na pa. Sak may saranggayan. Masa kanya? Dua. Ang talaga ganyan. Dua ka niya. Pinapis-tapis-tapis. Basta teka rin po. Mami na to. Siguro maubad at siguro lang umakalit Ay, sila. sige. Ako ko mga kaway kasi tagalangay. Usakaan. Bugungkin ka matas lang ata. Ipinisang ba? Daduman ko kayo ito. Nagpilihan namin agsida si Castro after kung makaado kita upanon. Ang ano ay nati kaimbas ng dati na di si Daan. Ali ang hanap prito ang kastaw. Nanimas pa yung nadi ang hanap prito ng prito. Palasan. Apa yung ba si Dagay ko yan? Na ay ako. Mabalain. Ilocano na. Diyan lang dito. Kasta nga ito. Kahit may adi kastalatan nga. Kamati sa mga ma'am. Ano pa nagluto nung napalit? Ay, may adi. Ikat mo to. Kapati yun. Salamin ko niya. Pinausukan niya lang. No? Oh, may akati. Ito kaya halo mo, tatlong unawat na. Sila. Baka pa talaga tayo. Walang matatapay na ito pa. Ate nga eh, Uring ginamit mo. tayo. Kay uwan din. Nagulaan mo. Gatangan na kami. Abang naggatang na kayo. Ito, kay ano mo. Sila ka lang mag nga. Kay Dubai.
Kailangan ko mga Nagtanggan ang kayo bijay. Oo, nagtagka na ako. Nagtagka na ako. Ligat pas gada. Pas gudang gas. Madi nga ano ba asan nila? Pasok na ako naman ka ng lupon na ka lang. Eh syempre, smoke garod si ka talaga. Lord. Mangan. Tungang ko na naman kanya ko. Ligat talaga ako la. Pero tanong gumatang din ita ka. Nagbuhat ang kapin ka. Pagpinapay. Pagpinapay ka pa? Oo, mabusin na. Sika maganti mabisin. Ah? Sika Adya. sika maganti mabisin ka. Pinapay ko naman. Talaga si kaya. Kan gumatang kabin ko na na. Bisin ka maganti pinapay. Hindi natin bisin na ako na yung pinapay. Dito ko lang ipasulat kay Purgen. Ah? Dito likod lang. Tilikod lang, malitan. Okay. Itaw eh. Ano? Okay ba? Ha? Okay. Tapos Dream ka? catcher. Sige na eh. Ito yung pinapilati anak ko. Naman ako yun. Diyan. Sugatin mo. Ha? Ang kape sugatin mo. Sugatan. Agad i-bleed yung man. Tapos sugatat man ka na. Ano lang ang pagtapon na. Apay ka. Sabagay ka na ito. Hindi nag-react na may kato. Na ugalay ka di ngay. Agad ikukok ngay. Agad ikukok text yun eh. Hindi padalos. Padaraod. Ang kay padalos 30. Yan. Aglaki day ko rin pa. Ha? 30. Ang kay padalos wata. Aglaki day ko Ate rin. kasi yun eh. Agad ikukok. Adi ngay kukok na sugsugarat. Adi ngay paggandaraod na naggataw rin. Habit pa siguro. Gaga. Gagapit na ang ganun. Ay, polos, hindi na kapagpalasan na ta. plastic ita doon. Plastic nga. Hindi plastic ang. Adik ka siguro. May mali pa nibag ng adik ka siguro. Ubuwag kang tuba eh. Namok. Lagi lakal. Dati lang yun yung mali. Nalulungkot kami nito ko ate. Tamilot sige. Balik. Kaya ito. Ha? Lola tadi pa nagkasiran niya. Lola tadi nagkastan niya. Kasi nang mama ko. Hindi makita. O ano yung halpasa yung problema ko. Madan mag-bitchay. Pintan nga lang. Di ba kayo? Anak mo. Oral daw pa. Pero kailan ba ka mag-swim na? Ayan. Sumat mo na. Good luck, Carla. I feel nervous. Baka yung dalawang tuhod yun. Inya di may isay kabel aja. Aja kong kunam, di ko ang madaday. Dito natin. Sikan natin yung kaliwa. Kaliwa siguro yan. Ay, hindi kanan. Kasi sasaluhin ko yung ano dream catcher. Dream catcher, no? Sabihin ko yung panaginip ko. Video mo na. Dito yun. Ay, may video na ito. Dapat di mayatan na Tuhod kong pangit.
maganda. Hindi pa nagagawa. Well, maya. Taiwan, hiring. Ay, Filipino pictures. Minsan, Pag-apply sa ganang porto Taiwan. Ay, Ang gagawin natin ito. Ayun o, rosary mo nakita ko. rosary. Pagkuam. Taiwan. Ay, nanaga na dito? Nanaga na? Dandelion. Dandelier? Dandelion. Dandelion. Kaya mga style? Aman sa bagay? Si Kano yung nagkaya mo. Si Sa Kaa. pampanunutaw. Bang mga karang dito pa nasa. At kita naman ba ng plastic? Balong at kita naman ito ba? Dito. Batol. Katalangan. Clubs. Dati mo ba din? Haan. Balilot ka mo kan. Katalangan. Taday sa tindagan niya. Bayar ako pa kay Mark. Bayaran ka kailang din ba? Ay, ako. Ilang books gayan pa. Bata ako mga pilang gayan man. Day natin eh. Di 5. Wala alam eh. Saka nga rin sa susunod na lahat. Sige. Marami santan? Sige. Isa na gusto ko. Siya mapo. Gusto nga pa ni Carla. Tissue. Mao. Muna agawi dahil. Ang ino. Sago, naglutaw na pagkatapos kita nilintay. Hindi pa kaya. Saan? Ay! Ay! Hoy! Ang sakit! Ah, nga nasakit. Nagbagkipon sa. Nagbag. Kate ko na akong ka. Manang. Pinlalayan ka kung gintutulog. Ay! Aray! Aray! Ano? Ah, nasakit. Pataya! Matay. Bala ka talaga. Walang kindi dyan! Kaya naman kindi. Birok kindi ari sa akin. Ang tukod ni maraming Diyos ko! Tagdanan mo lahat. Jakto ko yung sakta. Eh kasi sa akin buto eh. Wala, nadadaol. Nadadalang taon mo. Nadadalang taon mo. Bumaba mong bait. Kaya ang mga gata pa nag-react mo. Nakagawa to. Mad,
Babak lang bit ah. Nagano, tignam, sakit. Naka-video ko ko. Pakinig ko man balaw.
Yan mo. Pakasay. Kasay. Sige, tumapalit ko. Hmm. Tras ka ba siya?
9? I-wash na. Yeah. Kasi taga-rimon. Hindi ka matag-tagaritan. Masaksakan to. Sinikripan na kaya di Indiano nga bagtek. Panaki din kastan na eh. Nagsakit ate ko ni o. Tapos ko nagsublay. Kuna na adi may isang Indiano. Di hihityo. Kuna na ko binagana ako sa nagsakit ko nagsublay adi bagtek. Nagsari. Madi ka nagsoray. Di magbaga na nga. Hindi ba tinirap ko ma. Kasila ko na nga apay niya ko mati problema ka binangga lang ko na na. Kapag ko na adin dyan may sakit pa. Babi amon ko na. Nagsubliki din ka. Di pa nagsurit animal. Nagsakit adi binangga na ko sa dyan. Nakainom sa galing. Apay. Masakit? Kaya ba? Talagang kayanin. Wala lang pisan. Ah! Pero dali mo. Lalo ka to, Jake. Saan makakita ka rupa? Malpasan. Dali mo ipasin. Naribiligat kayo pa. Nalagay tagatang pipiking at totoo. Uy, Dahil nagdamgami tayo. Sayang si Pauta. Belak pa naman tinapam ah. Belak kayo tinapam mo. siguro ko namin yung please. Ah? Nagkaroon ni Juan. Ang gamay. Alin na eh. Hindi na alam nila. Saga nila na. Sakit mo na na. Kasi kaya ako. Yung madi ka na nag-record tayo. Kunin tuloy mo pa ilan. Tawag mo lahat na. Lahat mga pulintas talags mo. Tot ako na. Eh, di ba ang ganda? Hmm. Dreamcatcher.
Next week ako latag pa doon sa Tipokon. Awan lang naman kung lalaki. Dalas mo kanyan eh. Kamsa nga polo. Ay, tugot kong tugayan dito ko. Kaya kung ito pinabili. Pinabili price ko. Baga ano na, simpat ng aliyas eh ka. Sumawag itagsapa, di ko nasagot. May mga hotel sa mahangan. Ako, Ate Mars, kung na adi ko kanya, swerpen ko na na. Uy, dala ko sa hotel. Gamin ka ko na na. Nasin na apan awal tagperson mo ng tingayaya anak na data ko na na. Sika lang. Sumaron. Hotel na ron. Agkara sukat iso ko na na, inar daw. After 2 days, sa balin ko na na. Hindi na kahit di trabaho na. Sige, tinagustuhan ko yung trabaho. Eh, syempre, lab na lang po yung anak niya. Di ba? Wow. Hindi trabaho kan palagpati ka. Makita na natin ka. Siyempre, ano. Ay, Diyos ko, tapos lang isang tuod. Thanks, Lord. Magkat na isa. Dua ya, papan? Dua? Hindi ka mangyaro ka na nga. Hindi yan. Next kita ako. Nagkit ako niyo. Kalanda ka Carla.
Pagaliyak sa mata. Ay, okay na. Nagpasali yan sa Subuan ka. Subuan ka. Ano yung kakanin? Kaya ako isa. Subuan ka kung hindi ka pa. Mabisin ka talaga yan. Ayan. Subuan ka na. Matagay kang mo? Ha? Sangap ko na? Hindi maapay. Dati pupot ko niya. Mahan ba lang? Kakanin balong, balong. Kabubugok ka. Hindi si kalagtang. Nakarindan mo ko. Ang salikan mo. Pabasulong mo. Hindi ka na narinig ko lang. So, ano nga ito? Dalaan.
Hmm. Manta ah. Nakita ko na kuha. Kain ka. Hmm? Kain tayo, balong. Walang di. Kaya din. Ayun, baka nagkita tayo. Kas-kasa. Marco. Hindi ko makaroon. Hindi ko sinigtay. Hindi ko pag-tulog. Mabalin mo pang sa balkon eh. Bilhin. Sasagot, ano na kita sa tawag doon, dito yun, pamilya. Hindi na gandang club, alam ko.
Salamat. Fred! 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 Roda, tapos na yung isa. Nagpintas. Ano ba? Yeah. Magtaki naman eh. Magtapos na lang ha. Ano nga lang dito na lang. Agad sa kayo, pang kumisa. Tinanggat-tanggat yun. Ayos. Dati ba pwede na tayo babasit lang ako? Yan. Tatlo ka nagtuloy. Aji karti ko na. O, hindi babasit lang yan. No, ano, parang butterfly na maliliit o May metajikas din. Uwan? Aji tandid. Diyan. tatlohan buong kwa. Dahil ada pilit patikan. Dati mabaling na tayo. Baling na. Balik mo.
nagtanggo kahit nakadadong kas-dikas dyan. Nagkakita-gito. Dura kay, amon tayo babasit lang akuan. Aji ka dyan tayo. Kaya tigbabating lang nga, basta tigbabating nga paro-paro, gunuan niya. Ang kukansler ka, nakadabot yung kuwan na. Teka mo tibili. Basit na. Ano datoy? Dandil yun. Nandun tabili-bilit na pinagita gulong-gulong na. Tapos ito'y? Bilit. Ah, sige. Gitu gulong-gulong na. Pakita. Tapos ito nagbibilit langan. Mababateng. Hello. Andito pa kami sa Satwa. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Si Roda pa lang natatapos. Umay ka kadilitor? Ha? Oh, sige, sige. Sa may tabi ng Satwa Mosque, Big Mosque. Ito'y ayan ti Big Mosque. Oo. Mag-adjafilia ka na lang tapos mag-bus ka. May bus doon sa may, tumawid ka doon sa kabilang building, may bus doon. Ay, sige, sige. Awa ni Pilpil yung dakti pa. Ito'y barrier pie. Malpas ato'y ko. Malpas dito gamit kami. Dito laangan. Sa akin natapos na si Roda eh. Oh, 1 oras na lang. Tapos na rin ako. Ah? Pauwi ka na? Oo nga. Hindi mo na ako mahabol. O sige, hintayin ka namin sa Jafilia mamaya. Magluto ka ng pansit? O sige pala. Isang ano lang o kaya kalahati o 1 kilo o kalahating kilo. Ah, nagluto ka na? Sige karod. Okay na, babay na. Despacito.
Pwede na ako mag-skirt. Kaasa na to. Mongs ka. Issue. Laan ko.
itong natulog ano. Sino? Itong Payat. Nalugar. Sa babae. sabihin. Kasi mo yung mga dyan nakita. Hindi. Kita.
ka na yun ng pay. Pilit na. Ba, dito ni dito. Dito. Madlaw kami dito. Titingnan. Oo. Pagkas talatan. Ito alos to. Kakakman, talagang ang darap pagpaginapan. Okay na yan. Yun na lang ano ah. Ito ba hindi pwedeng lagyan? Madlawhaan. Gusto. Ha? Bilit ka bita. Well, malit latan. Tatlo lang at hintan. Tatlo lang makababay. Wait na rin.
Kabikan nga tataw. Kabikan nga tataw. Tagyan na ka masaktan. Kaya ko na. Ay, nagsakit. Magnaitulad ko gusto. Buto kasi. Mapante delivery niya pa? Nasa ako pa natin. Ganda na ito. Adi lang pa rin niya, naganlangan niya. Diyan na. Pagkatan. Ayan, hold dyan. Tabasit lang. Antay nakadakdak ka nga nagan. Pagkanta ya. Dito. Jangan tak ganun. Ito. Mayra. Pagkat na siya to. Ay, Toy? Okay na. Ikit na. Ah, sige. Haan Paul Jem, isurat mo. Lagan ka anak ko. Pauljem. Dagat na. Pauljem. Jem. Puljam. Jem. Jem. Natik. May mesa mo na gan. Haan. Agkabsat. Paul kan Jeremy. Paul Jason kan Jeremy. Ang kasalat ta Paul Jem. Tawag na kami temay sa Jem, temay sa Paul. Na, baliktad. PAU. Naulokan. Tibanog. Pag nagkatamlat tayo sa Dan Jem. Tayo J, dagkat mo J, M. Okay. Tapit kanta. Sika, ado na pala pintas. Red tipay mo tani. Ah, Hindi mo. sika, ano, din mo.
Diyos na yan. Ay, good ka, baka landak tara. Ito tinagmulikan na. Ito? Ito baba. Sige. Ito braso, bakit na? Tinamaan ng shingles eh. Last year. Ay, yung nung ito din ka kanata nag Ito? chicken fox ka, do bumakit kan, tama trigger, kas jetag, amuntay kas Sila chicken pox ma'am. when, yung pagkarod na awang dugdungan, nakatado ito ito. Tanga mo pata, urat ko. Ah? Lumabago ko na ulit tayo.
allergy ah. Ay, thank you. Masaya na ako. Mars! Next time na lang. Ano na kaya kasi ako? Good job.